Hi guys! Welcome sa panibago na nating motovlog. Sa mga di pa nakaka-subscribe sa akin, subscribe na kayo. Wala lang paligoy-ligoy pa. Pasok, intro. Hi guys! Welcome ulit sa pag-visit sa aking channel. Pag-usapan natin ngayon ang conversion from drum brake to disc brake ng motor ko. Subscribe at i-share ang video na to kung gusto niyo itong topic na to. Konting background sa mga hindi na nakakasubaybay sa aking channel. Bakit ko nausipang ipa-convert ang drum brake papunta sa disc brake? Kasi ganito yan. Muna nung naglagay ako ng shifter, muna nung nagpakabit ako bali ng shifter, humina na ang brake ng Raider J115FI ko. Dahil hindi nga talaga siya naka-design para lagyan ng shifter. Dahil ang mga shifter ay mababa lang, kumbaga yung pinaka-tension na kanyang ibigay. Hindi sapat para doon sa kailangan ng motor o ng drum brake. Noong una pala ako ng palit ng shifter, sinabi ka agad sa akin nung nagkakabit na dapat magpa-disc brake na ako kagad para mas effective yung brake sa my rear. Pero dahil kulang yung budget ko ng panahon na yun, hindi muna ako nagpa-disc brake. Dati kasi ang in-offer sa akin na amount para magpa-convert is 11,000 to 15,000. Masyadong mahal, hindi ko kaya ng panahon na yun. Pero dahil kailangan ko talaga na palakasin yung rear brakes ko, gumawa muna ako ng remedyo. Ina-convert ko muna yung imbis na foot brake siya para sa rear, inilipat ko muna yung brake sa left hand, kumbaga naging handbrake na rin yung rear ko. Gumastos ako ng mga nasa 2,000 para sa conversion na yun, kasama na doon yung labor tsaka materials, kasi bumili ako ng panibagong brake lever, tapos mga cable ng Mio ginamit, kasi mula sa harapan eh, pupunta sa likuran, kailangan mahaba na cable. Tapos, ano pa ba? Gumawa pa nga pala ng improvised na bracket yung gumagawa, nagpa-welding siya. Tapos, ibinolt lang yung balas sa may swing arm para may stopper yung cable para gumana yung brake. Pero nung ginawa yung conversion na yun, wala ngayon akong brake. Brake lights pagka gumagamit ako ng rear brakes. Nagbumasos na naman ako ng panibagong para sa wiring lang, nasa 350 para sa labor, bali nasa 500 yata yun ang ginastos ko para lang sa para lang mapagano ng brake lights ko ulit pagka gumagamit ako ng rear brakes. Bali lahat gumastos ako ng 250 para ma-convert from foot brake to lever brake. Pero kahit nung nagpa-convert na ako, mahina pa rin yung rear brake ko. Kaya yung panahon na kailangan kong biglaan mag-brake, ginamit ko yung front brake. Ayun, nag-slide ako. Kaya ngayon, napilito talaga akong gumastos para magpa-convert to disc brake. Eto, panoorin ninyo ang itsura niya.
Ayan. Bale sa mga gusto makaalam kung magkano lahat ng ginastos ko para sa conversion, ang total amount niya is 5,000. Mas malaki yung dihamak doon sa 11,000 na in-offer sa akin ng una. Ang pinakaiba kasi, doon sa unang conversion na in-offer sa akin, papalitan yung swing arm, bibili ka ng bagong mags, tapos yung iba pang mga parts, bibili ka pa. Kaya inabot ng 11,000. Bale, ang conversion na ginawa ko sa motor ko is pinatread lang yung mags, tapos kinabitan ng bracket para dun sa lalagyan ng brake caliper sa likod. Tapos bumili ng brake hose na mahaba. Tapos itong tag ba dito, fuel, brake fuel tank dito sa may harapan. Hindi ko alam yung tawag dyan na tama eh. Ayan, bumili yan. Tapos bumili rin syempre ng brake lever sa kaliwa. Ayun, bakit siya tayo eh. Tapos mga maliliit pang parts. Kaya inabot ng 5,000. Pero actually, nung simula pa lang, ang sabi sa akin nung gagawa is 3,500 lang ang usapan namin, labor materials na. Galing lang siya ng Maynila. Ngayon, nung natapos yung project niya, natapos daw, actually di pa tapos yung first day, naging 5,000 na. Kinuha ko bali yung motor. Actually, sarado na yung shop nila, kaya sa loob na siya. Nalimutan kasi nung mekaniko na nasa probinsya na siya ngayon, mahal na yung mga parts. Dati siya kasi mekaniko sa may Caloocan. Ibig sabihin, sa mga nasa Caloocan dyan, mura lang ang magpa-convert kasi yung materials dyan marami talaga eh. Kaya mura lang yung mga materials dyan. 3.5 ang starting na i-budget ninyo para magpa-convert. Kaya sa mga may problema lang sa rubrics ninyo, advice ko sa inyo, budgetan ninyo para maging safe ang biyahe. 3.5 o kaya sabihin natin 5,000 din ang i-budget ninyo, kaysa naman matulad kayo sa akin na nagkuripot, ayun na aksidente. Pakicomment mo lang sa baba kung sa inyo ba nagka-problema rin kayo sa drum brakes ninyo mula na nagpa-shifter kayo. At kung ano yung mga naging diskarte ninyo para mapagana yung drum brakes ninyo. Tandaan, lagi nating alagaan ang ating motor para alagaan din nila tayo. Maraming salamat ulit sa panonood sa aking motor vlog. Huwag kalimutan i-share, i-like at mag-subscribe. Salamat!